Magandang umaga mga ka-Bicol Weather Update. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw, December 19, 2020. Nasa bahagi na po ng Sulu Sea ang Bagyong Vicky. Ito ay nasa Silangan ng Palawan at may lakas na aabot sa 45 km per hour at pagbugsong umaabot sa 55 km per hour. Ito ay kumikilos pa Kanluran sa bilis na 25 km per hour. Wala pong nakataas na tropical cyclone wind signal sa Bicol. Base sa forecast track at sa ipinapakita ng mga numerical weather model, inaasahan na dadaan ito ngayong araw sa kalupaan ng Palawan bago tuluyang tumungo sa West Philippine Sea. Dito sa Bicol, asahan pa rin ang maulang lagay ng panahon dahil sa pinagsamang epekto ng tail end of a frontal system at Bagyong Vicky. Posible po ang mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya mga ka-Bicol Weather Update, mag-iingat po tayo at manatiling nakatutok para sa susunod na mga weather update. Maraming salamat po.